Ayan, good morning guys. At sa episode na to is babalikan natin yung mga video natin nung hindi pa masyadong sikat yung Daang Kalikasan, nung wala pang mga pasaway, wala pang yung kunti pa lang yung aksidente nangyayari dyan sa Daang Kalikasan. So ayan, samahan niyo ako guys at papakita ko sa inyo kung gaano kaluwang at mag-joyride ng konting patakbo lang ng hindi masyadong mabilis kasi nga yung mga kalsado dito is hindi pa masyadong malinis, may mga buhangin pa sa may gilid-gilid, so konting ingat lang talaga kasi yung iba akala kasi nila is gawa na yung daanan, banking sila, kaya ayan, medyo minamalit nila yung kwan kasi yung bundok. So ayan guys, tara, samahan niyo ako, let's go! So ayan guys, pagbungad nyo pa lang dito sa may Daang Kalikasan is may paahon na dito. Dito madalas nangyayari yung binasang pangyayari. At yan guys, dito yung kadalasang nangyayari talaga yung mga aksidente. Kasi yung itong palikong to, hindi siya basta-bastang kurbada lang. Pataas siya. Habang tumataas, lumiliko siya. So, makikita nyo sa daanan talaga na hindi siya pantay. Habang lumiliko kasi, tumataas din yung daanan. At hindi siya curve talaga. Is, parang ang curve niya is bigla ang liko, tapos sabay paakyat. So, marami ding aksidente kasi hindi sila gumagamit ng what you call this, engine brake. So nagpi-freewheeling sila. At ang iba talaga is so una kong sinabi is talagang minamalit talaga nila yung pag-akyat ng Daang Kalikasan at sa mga curve nito. So pag inopen na nila to is konting ingat at dobling ingat lang guys sa pagmamaneho, kasi sa ibang akyat dito talaga is mataas at kailangan talaga ng dobling pag-iingat, lalo na sa mga hindi pa laging nag-drive o nagmamaneho sa ganyan. Guys, dito kami nagbabad natin. Yung pinaka matarik sa daan.
So ayan, sa mga nagbabalak na bumiyahe dito sa Daang Kalikasan, kindly please check your brakes, your clutch, at kondisyon ng motor mo. Maraming salamat sa pagsama natin sa pag-throwback sa ating video sa Daang Kalikasan. At panoorin natin yung susunod na vlog.